What's up, guys? Kung kita mo, no? Siya mo nag-ilis, ha? Wala pa. Okay? Kita mo nag-uwan. Nya, mabasan kamera, iglakaw. Dahil kayo. Saan tam, pobrera. Income, tambay. Maglakaw, may padumi sa interior, maglubong-lubong rito. Magkaut, may daan sa mga lunganan siya. Yan. Kaya ako nilubong eh. Nag-makeup daan. Formal din nalay ko ang... Okay, tama. Oh, pakailis. Maglakaw na mi. Mga ito siya. Mag-ilis ako. Balik ako. A few inches later. Boom! Wala akong ilis, no? Magkaroon, maglakaw na mi kay wala na nag-uwan. Wala din na ni mo uwan. Haman, kita di. Ano na uwan? Wala na nag-uwan. Kita mo. Maglakaw na mi, guys. O, balik ko lang tamo. Ay, kablang ang kuyog mo sa malakaw. No, naibot hindi. Ibta. Oh, igas mo. Magkaka-chargers ka? Wala na charger. Tara guys, let's go. 12 seconds later. Wala na may uli. Ngapit lang may SM guys. Pat may kape. Ngapit lang may ganyan. Tama na ba? Oo, pagka namin sa ibla. Manyapit na SM guys. Ang bihar mo na magsakyan guys. SM rakoto ba? Kung ngapit na ng putmi. Ngapit may ganyan. Pagka na may gawas balik. A few moments later. Jung, what's up G? We are now walking on the street. Mabolo Street. Kadami sakay og jeep. Wala kami sa mga auto guys. Auto. That's our auto. Og laka na din. Laka ko eh. Saan tambay mo may kwarta o income. Tambay naman. Saan? Lakaw. Lakaw. May mabuhat. Lapang. Itang lapang. Nara kayo. Ayaw kaya tambas gawas. Okay, mas natsin niya yung camera ba? Saka na lang, mas natsin ni guys. Hindi na naka-vlog-vlog. Ha? Yo, may off na na eh. Vlog ba niyo? Vlog ba ito guys? Kinain na ako yung kong. Kinain ako ng kong. Og, kakantay mo nga ako sa vlog. Kaya si Angelo, wa. Ako na-sminteryo. Nagpalubong ako sa, namiklop.
Oo, gandila. Patimbang. Patimbang na Simpark. Ako, padawon pa ko dito. Pwede ka man sa Simpark. Dahil nga menteriya na mo ah. Ako, saan nga menteriyo? Basta Sarita. menteriyo. Abati na dira. Mamiklop mi. O, gandila. Para na mi, kwarta. Okay guys, wala na mi sakit. 1 hour later. O, lagi. Sagot na sila, nakaya kumibalik. Ah, sige, sige. Kaya nyo na ito. Busy kita oras. May appointment. Kunyang ngit-ngit mo niya pakuha. Ang phone 600. Miss Robinson. At, utog mo sa phone ninyo. 2 hours later. Boom, what's up guys? Wala na nagali. Actually, physically, di kami nangahan. Sa libre niya. Wala na nagali. Wala na nagali. Ngayon, ikagin mo. Anong igasa? Madungog na yung ano na sa editing na edit yan naman ako sa Hello Cebu. Hello Cebu. Amigo Andre. Wala na, mind your own fucking business, bitch. That's my line. We're going to the home. Nakakalagtan ng kamera. Tanaw. Oh. Ano si Tara ka dito? Wala na may ulit guys. Ngunit na may ano saya laron. Nga namin sa Jollibee kay gutom mi. Gawa na ako ng video sa Jollibee kay gikapoy na ako video kay gutom na kayo. Ganun na yung mga on. Sa kung sarili ang pili ang bayhan na. Sa kung sanay pong tuyok. Medyo pa yung napilian. May napalit. O mawali na dyan mi. Kay mawali na mi. Ngayon pa. Ano na tagaw sa ba? Saan mo ha? Mga sanay ka na salesman allergic og salesman man. Allergic sa sales lady. Guys, allergic din sa sales lady. Mana idol nila. Gawas lang yun mi. Mana yung mga allergic sa sales lady. Yung lupad-lupad ko sa Galaxy guys. Nakadiri ron. Lupad-lupad. Oo, lupad-lupad ko diri. Lupad ko diri. Looking ayala guys, oh. Rocket, alien, stars. Ano ito ang YouTube? Ano lupad-lupad ko sa Galaxy. Og ang sakanan manakay nami. Tomorrow. What's up guys? So yan mga tanaw nga. Ka video gabi ending kay nakatog na ako gud pag ambot na mo nakatog na ko dito kay kapoy kay biyahe gud nya. Mato na tugod na yun, ano ka video mo lang pagmata na lang ako gi-video karon. Ano video karon? Ano ni karon og ayan lang ko tab akong vlog. And like, comment, and subscribe and ring mo na din yung bell. Adios.